4:30 a.m. Going to Camto. Ingat-ingat lang. Let's go! Bye bye! Kaya! Kaya! Kaya. So, from Camp 3 to Camp 2, yung trail, halo-halo na. Damo, ugat! Malalaking damo! Tapos, madilim pa ang baba. Pwede kang matalisod. So, mag-iingat kayo pag dito na ang baba. 29.9 kilometers. Pero huwag mo nang asahan dyan yung patag. Patag hilid pag umakad. Camp 2 to Camp 1, 2 oras. And diyan kami bumaba, layo. 7 a.m. Puna ka ng Camp 2 ngayon. Ang mga trail dito, puro mga ugat. Dito lang mo kami ni Kuya para may souvenir ako. Hindi talaga siya nagpapakita. Meron na kanina na wala na naman. Tinuturong. Ganito yung pababa, around 32.5 kilometers. Puro sa Socho, ang tarik niyan. Yan yung pababa dito. Ay, pababa pa. Camp 1, alas 9. Camp 1 to river, 2 oras, no? Kalahati. 2 oras kalahati? Isa. Ay, 1 oras kalahati. O, 2. O, 2 na. Sir. Malayo pa yung river. Nakita na, sir. Diyan na, sa baba kong sir. May maigiba na ng tubig doon? Meron, sir. Pwede maglublob? Pwede. Mga ano, mga 30 minutes, boss, no? Oo, sir. 30 minutes. Sige. Basta tuloy lang yung lakad. Lapit na lang. Pagod. Tapos ang init pa. Wala dito ang hangin eh. Oo nga. Ingat ka, sir. Sige, sir. Salamat, sir. Oras 10:42. Sabi ni Kuya, malapit na. 30 minutes na lang. Makarating ako dun mga 11:20. Depende sa pacing ko. Dahan-dahan lang. Tuloy-tuloy. 10 minutes na lang daw, pailog. May mga nakasulubong akong guide. Pagkatapos ng ilog, 1 oras na lakaran, pupuntang kalsada o yung sasabi nilang labasan. Masarap maligo sa ilog kapag ganito, kababa lang ng bundok at napakainit. So maglublob sa ilog, konti na lang. Kaso may ganito, saan yung daan? Ati yata, itong yakata yung stick tapos yung pati yung plastic. Bakit may baguar dito? Wala naman ibang trail. Ito na po ang river. Saktong 11:05. Pero wala ang tubig. Kuya! Sige, sir. Pero saan ang pa-exit, sir? Ah, ito. Sige. Sir, saan pwede maka-igib ng tubig? May nakasalubong sila. Oo, may nakasalubong. Ito pala yung ilog. Akala ko, ano? Kalaking ilog. Sa loob ng 3 araw, 2 gabi, yun pa lang yung una kong banlaw. Sabi ni Kuya, 1 oras pa to. Hanggang labasan, nandun, nag-aantay yung lunch. Coke, Royal, sana merong Yakult. So naglagay ako ng mga markings. Kasi may mga sangsang daan para dun sa mga kasamahan ko. Kasama ko si Kuya Rico, nasa likod ko lang. Tinuturo niya kung kaliwa ako kanan, para hindi daanan. Para hindi maligaw yung mga iba kong kasamahan. So pagdating dito, may konting inclined. Pero most of the trail, puro patag na. Nakakahingal pa rin dahil napakainit.
tulad nito, nagsangay ang daan natin sila kaya Rico. Kuya, kanan! Pareho lang daw. Sana ganito parati lagi ang trail. So, tatlong araw, dalawang gabing walang ligo. Ngayon, magagawa ko na ulit. Nagtipid kasi kami sa tubig doon. May water source pero napakakunti. Tag-init kasi. So makikita mo yung difference. Dito puro dahon, dito puro brown. So malamang itong kanan, dahil ito yung dinadaanan ng tao kaya ganyan yung kulay. So dito tayo sa kanan. Ang 36.9 kilometers, open trail na. At napakainit. Oras, alas 12.15. Ang clearing sa taas. Yan yung mga giting-giting. Walang clearing. Sir, kaway ka sa camera. Buti nandito sir, inaantay kami. Nandito na yung dalawang kasama at saka yung si Kuya Rico, yung guide namin. Buti na lang, nandito ka talaga. Napakainit. Dala lang pong gamit mo. Taas na lang.